Hi guys and welcome back again sa Happy Tummy Channel. Alam ko kung bakit ka nanonood ngayon dahil meron kang ubo. Sa ngayon nga guys ay gagawa tayo ng pangontra sa ubo. Gagawa tayo ng home remedies, panlaban at patanggal sa ubo. Gagamit lang tayo ng ating honey, ginger at yung ating lemon. Kaya ano pang hinihintay mo, tapusin mo itong video hanggang sa huli para matanggal yung ubo sa inyo. Tara na, simulan na natin ang pagluluto pagkatapos ng ating intro. At para nga sa ating unang procedure, ay maghiwa muna tayo ng ating ginger o yung ating luya. So siguraduhin lang natin na malinis yung ating luya at nahugasan natin ito dahil nga isasama natin ang balat dito dahil guys, nutrients din yan. So hiwain lang natin ito. Kakadepende sa'yo kung gaano kalalaking hiwa, basta't mahiwa lang yan. So ganito kadami ang ating kailangan, mga about 1 cup ng ating luya ang ating gagamitin dito. Pagkatapos set aside lang muna natin dito. And then hugasan ulit natin siya. Pagkatapos ay gagamit tayo ng ating lemon. Hugasan muna natin yung ating lemon para mas malinis talaga ito. And then hiwain lang natin ito horizontally. So isang buong lemon ang ating ilalagay dito pero hiwain lang natin ito. Kung wala kayong lemon ay pwede naman kayo yung maliliit na lemon na lang or lemon yung gagamitin or calamansi yung gagamitin dito. Pagkatapos set aside lang muna natin siya and then hugasan natin. Pagkatapos sa isang kawali or sa isang kalan nga ay buksan natin ito muna at ilagay na natin yung ating frying pan. Dahil wala tayong saucepan ngayon, frying pan ang ating gagamitin. Pagkatapos, magdadagdag lang tayo ng 3 cups ng ating tubig. Ang ating gagamitin dito ay yung ating mineral water o yung ating distilled water. Hantayin lang natin siyang kumulo bago natin ilagay ang ating ginger at yung ating lemon. Pag kumulo na nga guys, tulad yan, ilagay na natin yung ating ginger and then mix lang natin siya. So yan guys, antayin lang natin siyang maging ginger yung lasa ng ating tubig. Pagkatapos ilagay na natin yung ating lemon. At antayin lang natin maging translucent yung ating lemon. So mas maganda kung magpiga pa tayo dito ng lemon para talaga lasap na lasap yung lemon dun sa ating gagawing salabat. Pagkatapos ay maglalagay tayo dito ng honey. So, 2 tablespoon ng honey ang ating ilalagay dito guys. And then, mix lang natin siya hanggang mag-corporate yung ating mga nilagay na ingredients. So, ayan guys, naglagay lang tayo dito ng honey para naman pantandag lasa lang. Dahil medyo mapakla yung lasa ng ating ginger. And then mix lang natin siya at antayin lang natin siyang kumulo. Ayan guys, alam nyo ba na drinking hot water with lemon and honey is a well-known remedy for cough. Hot lemon with honey has a similar effect as cough medicine. On the other hand, ginger and lemon have anti-inflammatory properties which help to reduce irritation sa inyong mga lalamunan at sa inyong lungs. Also, it can clear the airways to relieve a dry cough. So talagang napakalaking bagay ang ating home remedies ngayon, lalong-lalo na kung meron kayong dry cough at merong ubo. So ayan guys, proven and tested na ito dahil nga last week lang ay nagkaubo ako at ngayon nga ay meron pa akong konting ubo. Ito yung giniinom ko tuwing umaga at gabi. So talagang napakasarap nito guys. Kagyan mo lang ng honey ay matatanggal na yung aroma ng ginger. So tanggal talaga yung pagkakati ng lalamunan mo at yung dry cough dito. Siyempre guys, mas maganda pa rin kung magko-consult tayo sa doktor. So ayan na nga guys, patayin na natin yung ating apoy dahil okay na yan. So ililipat lang natin dun sa ating baso. Kuha lang tayo ng konti.
So yan guys, wag natin agad-agad itong inumin. Dahil mainit pa ito guys. Antay lang natin siyang medyo lumamig ng konti bago natin siya inumin. And then maglalagay tayo ng konting lemon lang at konting ginger. Ayan guys. So yun guys, napakadali lang paggawa ng ating home remedies para sa ating dry cough, para sa ating ubo. Talagang recommended na recommended ko ito guys. Pero guys, sabi ko nga kanina, mas maganda pa rin if you consult your doctor guys. Itong home remedies ito ay second option lang, pantanggal sa dry cough. Pero proven and tested na ito at marami na din itong gumagawa. So ito guys, lagyan pa natin ng honey para mas lalong sumarap at para matanggal yung aroma ng ating ginger. And then mix lang natin siya guys. At ito na nga guys, ang ating napakasarap na salabat. Ayan guys, maraming salamat sa panonood. Huwag mong kalimutang mag-like and subscribe and follow yung ating Facebook page para pilit ka sa ating mga daily uploads. Thank you for watching. Stay safe always. God bless. And I love you all.